Hey, what is up guys? It's your boy Randall Delphin. Muling nagbabalik. Ngayon, pupunta ako ngayon ng Costco at saka ng mall para mamili ng mga pasalubong. Kasi next month na yung flight ko papuntang Pilipinas and di pa ako nakapag-impake. Yan yung maleta. Tapos yung box. Hindi ko pa naayos kasi wala pa akong malagay dahil di pa ako nakabili ng pasalubong. Kaya tara, samahan niyo ako. Let's go! By the way, kaya ako naka-bonnet ngayon kasi winter na sa labas, nag-snow na tsaka malamig na. Di na kaya ng cap. Share ko lang. Let's go. So yan, nakalis na kami. Sama ko yung lola ko. Magpapaparlor siya. Hi! So, dito na kami sa bus. Dito na kami sa taxi ngayon. Punta na muna Staple. Tapos siya punta ang mall para magpagupit. Kaya na lang. Bye! So ngayon nandito tayo sa Staples para pamili ng tali tsaka ng tape. Dito tayo sa tape. Ay. Bili tayo. Isa lang. Pag-awala yung lola ko. Well, she's not answering. Hang on. Fuck it. Just gonna buy two. Need a basket. Or a cart. Perfect. This one should work, I think. Alright. Next is a rope. Baka nag-i-English, Diyos ko po. Tali. So wala silang tali. Punta ako ng saakin sa kabila lang naman pero malamig kasi. Pero decaf. Hi, how's it going? Thank you. That's quite the camera. Thanks. It's for my vlog. It's for your what? Oh, your For, vlog. yeah. Oh. Oh my God, Diyos ko, P. Ang lamig. Hindi ko alam kung kakayaan ng camera ko. Pero, let's go. Para sa vlog. Kita nyo naman yung daan. Nag-yellow. Dito na tayo sa Costco. Ay, sa Costco. Sa Kent. Hanap tayo ngayon ng tali eh. Tanginan, laki na ito. Hindi. Mahanap kasi yung mga tali. Wait lang. Hi, excuse me. Do you know where like the ropes are? Ropes, yep. Just up in aisle 81 here. 81, okay. Thanks. Yun, nahanap na natin.
So, di ko alam kung ano dito yung pipiliin ko. Pares lang 10 meters pero yung kapal. Bahala na. Mas makapal, mas okay, no? Let's go. Hi, how's it going? Good, good. Did you verify miles? No. So it's 11.60. Debit, please. You're in a bag for it? Yes, please. Naisip ko lang kung pwede pagkabili ko sa Costco, papatabi ko muna yung binili ko. Tapos pupunta ako sa superstore para bumili ng mga grocery namin. Tapos, kukuha akong taxi para hindi na hassle. Sana pwede yun. Sana. Mamaya na lang, ang lamig talaga eh. May usok-usok pa sa bibig ko eh. Mamaya na lang. Kabush. So, nandito na nga tayo ngayon sa Costco. Grabe yung lamig sa labas. Hindi gaya. Nag-yellow yung bulbas ko. Tsaka yung bigote ko. Anyway, kukuha mo na ako ng card. Kasi expired na yung card ko sa Costco. Tsaka hindi ko siya mahanap. Okay. Kaya yun. Ito ako ngayon sa pila. So yun. Mamaya na lang. Lamig talaga ng kamay ko. Buti kinahan ng camera ko yung lamig. Sige. Mamaya na lang ulit. So yun. Okay na, no? Nakuha ko na yung card ko. Makapag-shopping na ako. Naisip ko kung anong bibiling ko eh. So apparently guys, this is the Rebel T6i. Binibenta nila ng 949. Gravity. Kasinggaan lang naman sila. Tsaka hindi ko alam kung anong pinagkaiba nila eh. Pero as of now, okay naman ako sa camera ko. Hindi ba tayo pagpapalit? Matagal-tagal pa. Pagka naka 50,000 subscribers na tayo. So to timelapse ko na lang muna, no? Kasi malayo-layong lakaran pa to. Okay ito ah. Should I buy that? Yes or no? Nope. Siyempre, bago lahat, hotdog is life pang breakfast. Saka siyempre, bacon is life. Siyempre, para kay boss, Fruit Loops. Alam mo na, bawal magutom si madam eh. Baka ma-beast mode na naman eh. I'll buy 3 of these because masarap siya. Kita ako nung tayo na nandun lang pala. Kalim. Yan na yung hinahanap ko. So update ko lang kayo kung ano na yung lagay ng cart natin. Konti pa lang siya pero sapat na siguro to.
Bumili ako 3 Brookside, 2 Fruit Loops, 7 na almonds, hotdog, tsaka bacon. Okay ba yun? So walang kisses. So sa ibang tindahan na lang ako bibili. Ano ba ito? Ano ko lang. Sila lumuha ako. So ikot ulit ako pero nakita ko na yung cases. Parang Christmas themed lang siya kaya hindi ko siya agad napansin. Sorry kung medyo mahalog yung video ko. Malubok kasi dito sa Costco. Ito siya. Para kay tita. Tapos extra, kung may makalimutan man ako bigyan. Yun, okay na yun. Tayo magbabayad na dahil parami na nakukuha ako. Hindi na makatarungan. I'm broke as fuck.